Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 7:44 sa Pilipinas, hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amino Sidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indokan, klinik ni Dr. Rode Ante. Ang sa pong klinik bukas sa Sinyaon siya oral daw. An oras hatod sa Indokang. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan, kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Pinagkakasiributan ngunyan, kan ibang mga opisyalis lokal, mga tugang asin kan OCD. Ang pag-abot da sa aga nin sarong barko na may guyod na barge na igwaki dosing mga tripulante na positibo mga tugang sa COVID-19. Ang sabi, maabot digdi sa Legazpi sa agang hapon. Maabot na po digdi sa Legazpi mga tugang sa agang hapon. Ini po na barkong ini na may daradara po na mga oring, may sa pag-i-deliver sa sarong negosyante yan po sa Milaor, Camarines Sur. Pero ang hapot digdi, paano yan mga tugang nakalayag na day pa masyado, paano natawan ng clearance na bako man palang klarado mga tugang sa COVID-19 ang dosin ng mga tripulantes o kaya mga crew kan sinabi ng barko. Kan sabi kan maghali na duman sa point of origin. Maghali na duman sa point of origin mga tugang sa ano yan, duman tabi sa ano ini sa butuan, kan magali duman mga tugang ini tinawan na clearance habang nasa dagat, habang nasa dagat mga tugang may nagkumpirmar na susendang mga tripulante positibo sa COVID. Kaining mo na kinakaipuan kayo na bagon ang protocol pag-abot sa mga araw kayo nag-transportar no? Ngunya nyaw na sa dagat, parigdida po sa Legazpi sa probinsya Kanal. Batang ang barko, ali mga tugang sa Indonesia pala niyan. Ang duda, tabi, although bako mang kumpirmadong mga positibo sa Delta variant, nga haling Indonesia bagay ito, nakulon ang kaso duman. Yan ngunyan ang pigakasiributan. Mga tugang kung paano yan, tadigdi po sa ano yan, sa Legazpi, mga tugang ang point of entry. Dili po sa Legazpi ang point of entry. Apotunta daw o kaya port of entry, di ba? Apotunta daw mga tugang si Mayor Rosal kung ano ang plano digdi, ano? Kung ano tabi ang plano, ta concern digdi mga tugang kita po na mga Legazpenyo, concern kita digdi na mga Legazpenyo
mga tugang tungkol tabi sa isyong ini digdi po sa tuya na Pier sa Legazpi. Nasa linya po si Mayor Rosal, tayo na po na niya to. Mayor, good morning tabi. Yes, I'm here. Apo, Mayor. Hello. Ayun, medyo sige, medyo nag-fade tabi kinit an sa imong signal. Ayun na, okay na. Yeah, okay tabi. Mayor. Tabi, okay. Yes, Mayor, good morning. Onder ka po sa Good tuyang morning. programa ngunyan. Good morning, Tabi. Sa Gabos. Apo, Mayor, napapod pa ako kasuhapon pa bagainin na news about nasaro na ang barko na may barge na naguyod na may kargang o-ring na ang pagsadiri po din sa negosyante na taga Mila or Camarines Resort sa Legazpi da point of entry kay ni, port of entry. And then may 12 aligado na positibo sa COVID-19 na crew. Nakaabot na po sa amin ni Mayor. Yes, Tabi Henry. Actually, kang Saturday pa. Apo. Na-pick up ka na ini sa Coast Guard. And as a matter of fact, nag-form na kitang task force dito. Apo. Kaya ba simple ang OC dito? May mga foreigner ini. Oo. Although ang kapitan ka ni, taga Victory. Ayun. Okay. Okay. Yun iso nag-atod kang mga coal, di baga sa semento, Iya po. Iya po. aling Indonesia. Mhm. Bago pa ng foreigner, mga taga-Kamsor, sa mga Taga-Kamsor, ang mga crew, oo. Sa mga crew. Yes. Foreigner man. Yes, oo. Mga taga-Kamsor. Ang taga-Legazpi lang, so, bisa mo yan so, kapitan. Oo. Taga-Victory pa lang. Victory. And actually, bilang nasunasa laog, 20 ang bilang sa laog. Nagagi na ito naman sa Butuan City. Opo. 20 ang crew, 12 na ang positive. Okay. Diba? So, sa ngunyan, initially, Henry, siyempre kung mga Bicolano ini, siyempre talagang dapat sasaluhon tayo ini. Opo. Sa mga tatuya ini. Now, nakaredy naman si Dr. Eric kang BRTH in case na i-quarantine ini. Oo. Sasaluhon ini. Iya po. Oo. So pagkabot tabi yor kay digdi sa pier, sa satuyang pier. Sa pier kan Legazpi o duman sa private port tabi yor madoong ini na barko. Sa private port. Sa may padang area no, tama? Sa may padang area ini. And actually ngayon na aldaw, may meeting ang Joint Task Force. Opo. Kiriba ang OCD, Oo. of course ang TIMTA, BRTH, and so tagsagiri mismo. Ayan. Oo. Oo. And kasabay na sa palanog, tanganing pagtarabangan. Ay, very good. Okay. So pag gawin tabi yor minabot Sa yan. na ako sa luladan, Iya po. sarapin na yan. Oo. So ano tabi yor ang initial na plano pag uminabot yan sa lugar na yan, sa pier? Are they allowed to disembark? Dapat sa contact, dapat may siguro na naka-PPE. Yan ang pagulayan pag ngunyan, ano? Kasi Apo. sa kaya na auto, Iya po. dapat sigurado kita sumasapat sa driver. Oo. And siyempre, so isolation facilities. Ito ang pinaka-importante. I see. Ibababa tabi isin na mayor sa barko? Ining mga positibo sa COVID? Maraman ka pa yan at yan Ayun. sa meeting. Iyon. Oo. Basta ang importante, Henry, tiga-adana na nga muna. May meeting mo yan, joint Opo. meeting ini. Para kung ano ang gibuhon. Pero for sure, kasuhapon, nakaulay ko na si Dr. Eric. If Opo. ever, ibababa sa barko. Kasi may bubulungon ini. Yes. Yes. Ibababa, naka-ready man po ang BRTH. Oo. Taang piga ditan tabi yor kan ibatang mga kababayan, tabaka haling Indonesia bagay ni. Data klase aram kung anong variant ang dala ni. Yan, Oo. tama yan. Kaya Oo. medyo nagsikap ini, Henry. Opo. Sikap ini sa social media. Dahil siyempre ang iba nag-uuna. So, bagong variant, ano? Oo. So, yun talagang dapat bantayan tayo ni Henry dahil ito ini sa Indonesia. Iya po. So, baka ini ang magpuon. Kaya talagang of utmost concern kayo ningon yan. Iya po. May mga kun baga tabi yor although ma-meeting pa man taon-taon, may mga instances baga po na may nagpo-positibo sa COVID na may mga crew sa barko. Dahil na baga po pababa sa mga barko ang kadaklang kay ito. Kan mga inot na instances. Oo. Kaya baga depende yan. Inisan to ko kay Dr. Kung kayo po na medication, Oo. dadarahon. Pero kung may Ayun. mga allegedly ngon yan, initially sabi, mga asymptomatic man. May medyo good news niya na kung asymptomatic Kaya kung sila. asymptomatic, para sa kuya,
Henry, dahil na muna pababaon. Iyan. Yan na lang mag-isolate. Masuggest ako dyan. Kung dahil man kayo pang Oo. medical attention, Opo. at least also na dyan sa konsenta dyan na i-anchor, Mhm. say 15 days, Oo. mas maray yan. Yes, yes. Oo. I-suggest ko yan. Na dahil na makababa. Pero hindi na magkigwa pag-contact. Iya po, oo. So, in case mayor na gabusin ng symptomatic, paano maintenance po kayan tabi? So, tagsadiri po. Kaya yan. Ayun. Okay, very good. Ang Very good. maalis kan. So, tagsadiri po at kamsor. Iyo po. Oo. Okay. May impormasyon ka po kung paano inita. Sabi kan paghali naman sa butuan, na-issuean ini clearance, ano? May impormasyon ka po kung paano nangyari ini na nasa lawod na sa na-discover na may COVID positive sa laog? Yan nga ni ang pingalasan ko. Ang primero nga ni nakaramsa mo yan, nagduminulag tayo ni. Iyo ba so initial na nyo sa social media? Pero, ngayon naman, sa second info sa mo yan, nag-agi na ni. Oo. Sa, Okay. pag-checking sa butuan. Opo. Pero ang data pa na araman at yan sa meeting, data pa masabi kung anong malay mo, may nagdepensa lang na bako man ini nagdulag. Oo, Just to oo. appease us. Data pa aram yan. Baka talagang, ngalas ko na, tatabinuyan pa. Yes, yung anay po. Iyan ang medyo hapot dyan. Tsaka paano nila na araman na duman sa first entry kung halimbawa pa man. Yes, yes. Talagang medyo makalibong. Ano ini, nag-test, di ba? Yes. Kay antigen test or swab test sa barko. Sa barko, garo din, mapili ang swab test. Iyan. Antigen. Oo. Kami naluwas So, tab. antigen, Opo. ang possibility, Henry, pwedeng araw ka na nangyari, ano? Baka pagabot man, nag-test ini, pinatest ini. Tapos pinahali. Tapos, pinahali, kanaraman, along the way na, Oo. nagtuwas result. I see. Iyon ang medyo... Yun ang possibility. Oo. Oo. Dapat ko tayo na lahat. Mm. Pero siyempre, pag-test, I don't know. Baka siyempre, pag nasa lawod na ngayon, di bala na mga ikumasa inini. Kasi importante tinest ka. Jesus, kumangarap. Ang importante nga, tinest. Bita kung may informe kami, ma-inform kami kung sa inang port of entry ka ni. Iyo baga. Hindi na naman mag-up to ka ni. Oo. Sa rin ang posibilidad yan. Yes, oo. Ang medyo ko yan, tagari ining mga resipiyente kayo ni, tama kung sa ini, kung ini, cooperative masyado sa mga sendong mga authorities. Ay, yeah. Actually, Oo. naraman ta Sabado, naraman naman nila, nagarapuda na kami. Oo. So, Pananog, so cement factory, sa Tagsadiri, nagarapuda na. Opo. I even informed OCD, si Yukot, Director Yukot, Oo. and isa ba ito pa si Cedric Opo. sa APSIMO. Siyempre, disaster risk reaction yun eh. Oo. Tapos sa luwas na ni Caligaspi, ang bawa man. And of course, so BRTTX. I see. Oo. So, Yor, kung halimbawa, umabot man hanggang ini, day sinda makakahala dyan hanggang day sinda cleared sa COVID tabi? Ay, siyempre, buda, local na, hindi naman ipapalawo doon na. Iya po. Alit digdi, pag ipabalik ngayon duman sa Kamsor, duman garo nakaduong ini sa igogaro ining kwan duman, Iya po. daking duman sa Kamsor. Oo. Pwede, saron sa pwedeng option, duman idak ini. Pero Na, ini kasi mga barko, Enrico, unless inipig dry dock mo, siyempre kumadyak pa sa Kamsor, kung dahil man duman kipigaakot, balik-balik lang ini, Henry. Iya po. Actually, Iya po. Magali digdi, ma-change ki crew or ang crew ngaya after na kan another trip. Balik naman na Indonesia. Iya po. Araw ka ng mga rota ka ni. Iya. Oo. Datan ni siguro yung case special route niya, Cebu. Pero ini talaga pinagamit ini sa coal. Oo. Barge na ini. Iya po. Pero may nag-abot digdi almost every month. Iyo. So kung initabi yor na aligadong dosing ini, may posibilidad na magdagdag ini kung saro sinang lugar dyan sa barko, saro sinang barko eh. Ang mga tripulante. Yes, kasi may exposure na sila sa laog eh. Oo. So walo din, aram mo eh, pag matest kita ngunyan, so walo, there's big possibility. Yeah. At at least magay ng pagka-kuan na duman, kung isolating na sa 12. Iyo po. Iyo po. Ang bawa, so itong walo na lang ang nagapadalagan kang barko. Kaya maraman tayo yan, ma-interview kita. Oo. At actually, Henry, ang initial kong aram, ang abutan niya sa aga. Yes. Yes po. Sagang 5 hapon PM. tayo tabi. Oh, tama, 5 5 PM. 5 PM. Oo. Oo. Kaya may oras pa man May kita. time pa
kita May time pa. meeting mo niya. May tampa. So, Oo. sobra pa ang time ka. Ang coordination man sa ini. Then, of course, so, barko, kung may radio duman, makukontak na, magkagayguan at i-contact. So, nakaulay tama sa tagsadiri kang barko. Opo. Kaya Oo. everything should be today para maaraman ta ang mga sitwasyon sa laog. Pag ko may cellphone or kung may iguang satellite man duman or iguang contact sinda sa Oo. barko, maaraman ta yan today. Yes, opo. Oo, okay. So, may rason yor ang mga Legazpi nyo, mga albayano na mahaditabi sa bagay na ini? Telling po nindo? Pagiling ko naman dahil na aram ta Naraman tulos, ano? na pagsabata, pagiling ko, there's no, pag talaga na iling tang dahil sa day, ganito ini papababaon. Oo, ang medyo delikado lang. First kita. Dahil mas yan sa BRT, ang problema, so magkaurulakitan sa BR, mauruli. Iyo baga, Maray na kita. Yes, budak day taaram kung talagang Delta variant under dara kay ni o so kasi dating nga variant. Yes, Oo. so yan. So test pa man sana na positive. Opo, oo. Ito pa man aram. Yeah. Sa Indonesia, massive baga, no? Yes. So, new variant. Grabe ang kaso duman Balik kan. kasi duman eh. Pagiging ko, ini Henry, nagbaraba ini duman sa pier. Yeah, posible. Nagkaraon. Oo. So na-establish tabi mayor kung saan nakakuha kay ni most probably sa Indonesia. Ano tabi? Oo. Tingin ko ini, bako managad sa sa sentro kang ining sa pinakasentro kang Indonesia. Opo. Mga port duman sa mga pigikuan man duman. Oo. Mga mga saro, mabuha Legazpi man or pasapun sa may mina kakol. Yes. Okay. So at least medyo may oras pa kita sa preparasyon kay ni. And hopefully po dahil ni Yor makaulakit sa mga kababayan tadigdi sa tuyang pagiging. Aramon ko na nakaabot ng butuan. Iyo nga ni po rota eh. ini? Yes, saro pa yan. Duman nagpundo nagkaroon ng stopover duman sa butuan. Oo. Maka nag-refuel duman. Pwede Oo. magkaroon pinababa duman. Tig-test lang siguro. Yes, opo. Okay. Dahil man matugot duman so LGU duman na basta bumaba sinda. Okay. So makiki-update na lang tabi kami Yor kay ni after the meeting ano? Yes, Henry. Opo, okay. Yes, So, bago po... anyway, sa mga kababayan Yes. we'll keep you posted. Opo, okay. Yan, may iba po ako... Naka-on guard kita kani. Yes, very good. Okay. May iba po ako, Yor, primero baga, kan nominaging Sabado, sabi nga ni, sold out si Sputnik V, digdi sa Legazpi. Primero Yeah, baga sold itong out. Pantano. Ano po gani po kayo ito? Pilot. Oo. Sputnik. Yeah, opo. Kumusta Yor tabi ang feedback sa imo? Kan mga nabakunahan kang isa kang vaccine na yan. So far, o di kita, magayon nun ang kuwag ang Sputnik. Even so, ikaw na kung monitor. Pagkaaga, nag-walking pa siya. So, talagang pa-effective to, Okay. Pagkabanggi, linipot ka sabi ko, daiman, Ayan. senior citizen, so kami sa Sinovac, may date na, may date kaming ako, pinirot ako talagang maray. Yes. Mga 10 hours. Yes, oo. Ang Astra, ang iba, nagpapara-interview ako, Henry, ang Opo. Astra, 2 days. Pero teman po, talagang party na yan. Pero baga puro kalintura. Iyo po. So, talagang, ay importante, yun mo talaga. Ang sabi nga niya, mas maganda, Henry, may side effect na nga ni. Iyo baga po. Nagalawag talaga sa antibodies mo, na makapag-develop, Okay, so... Pag kang virus, at least mag-develop sa antibodies mo. Yeah, okay. So, medyo marayor sa feedback tabi, pag-abot din sa Sputnik V, ining Gamaleya. May tanda pa kita, Oo. and ito sa tuya baga so, kuwang ka na, so pilot, tigi sa Bicol. Iyo po. May tanda pa kita, then, ngayon, pag-ayos may Henry, kung nagdarong topic mo niya, pinagbigyan taman sa mga ibang senior, may nagurok intumat, mga Oo. officers, K4. Pero ngayon, Henry, kaya pa mag-iro na sa QR code, yan ang kontrato kang DOH man. Okay. So mga QR code ta, especially senior. Oo. Kung yung tabi, tayo nang natatada ta, less than 1,000 ini. Pigay schedule mo ini, pigaraputan mo na sa mga QR code Oo. holder or registrants. No? So, ini mo na, Henry, ang priority ta. Ta almost 19,000 na dapat mag-hero ini. Iyo po. Asab na yun, pero na po ang nabakunahan ta ng mga taga-Legazpi? More or Kung less. yan, inoculation na, so first dose, I think kung sa first dose, Oo. ito na, so kung sa nabakunahan ta, first and second, kung na ginagamit ta, almost 30 plus na kita, 30,000. Pero sa first dose ta, going 30. Opo. So
sa second dose, ito ang kulang pa. Ayun. Medyo nasa siguro going 10,000 pa lang kita. Okay. Second dose. Talo yung bagay ng Astra. Yes, correct. Oo. Okay. Ining Gamaleya or Sputnik, 42 days ini. Opo. Ang ining Gamaleya, iba man ang karakteristik ni Henry. Oo. So first dose, iba man ang pang second dose. I see. Paano kang Okay. Sinovac, tapos Na pareho. Astra, Pareho. pareho lang ang first and second dose ang pigagamit. Oh, ang pang second dose pa lang kayo, ibang klase naman. Pero parehong brand, pero ibang iba man klase. kan Russian eh. Ayun. Kaya sa 2,000, di kita nag-reserve yung 1,000. Aha. Pinapilpig paturok sa tuwa igabos yan. Sa Ipinaubos. iba man ang maabot na 2,000. So may masunod para na sa pang second dose, ibang klase. Pero parehong Henry, Sputnik V. base ko niya na nagaparailing kita akong mga about mga results. No? Sa ngayon, sa World Health Organization, ang rating kang Sputnik is number 3. No? Iya po. Totoo. Sa efficacy, behind only sa American product, yung Pfizer and Moderna. Oo. 95 and 90. This is running 91%. Iya po. Even duman sa sa mild. No? Ang karayang kaning Sputnik, mas iso mild, alang kawan ng kwan mo. Di ka talaga tatamaan. Iya. Oo. Hindi ka din sa Sinovac, pagabot naman sa mild, medyo baba siya. Iya. Makusog lang siya duman sa severe. Oo. Ang ibig sabihin, di ka na talaga, so di ka na pwede, di ka naman ma-hospital, kung tamaan ka makaning sa. Pero ining Sputnik, even mild, baka di ka tamaan. Ayun. Magay ng ingat mo. Makusugan Kasi mo. makakanig ka kay positive. Oo. Pag naka-caution ka lang, di ka tatamaan. Alam ka ang efficacy niya, pareho kang Pfizer. Iya. Oo. Pero Okay. ang sabi ta nga niya, ang pigarab, kung dyan, so severe, buda so moderate. Ito Ining Sinovac, di ka naman ka natatamaan, maski moderate. Kung ano yung mga mild naman sana. Minsan nga mga kanak lang kami, hindi asymptomatic. Iya po. Ang alasan ka lang, ini nangyari sa Indonesia, sa Thailand. Kasi new variant ini. Ako na ma-explica, kaya itong medyo nag-arala sa tanga, di, paano new variant ini? Kaya tama ining protection na pinigibukan national government. Nag-irilang pa sa mga health, frontliners. Frontliners, naman. oo. Paano new variant na ito? Iya. Kaya yung mga yung makatakot. Iya po. And we also don't know. Baka sa Pfizer, karong man, dahil man yan santuhon. Iya. Di ba? Oo. Even Moderna. Nagkataon sa nang sinaksak duman sa Sinovac. Iya po. Kung halimbawa Pfizer man ang sinaksak duman, there's a big possibility na may nagirilang pagkiraray. May posibilidad manggirara yan. Kasi iba pang balki nagduruman sa India na nanasaksak ang Pfizer. Kasi Moderna nag-ilang man. Sa iba man na bayan. Kaya pwede man masabi yan. No? Yeah. Yan. Oo. Basta po, yung pampagtubod ko, Henry, na whatever vaccine available is the right vaccine. Is the Yeah. right defense. Yes. Makakatabang Basta kimaray. may vaccine na vaccine ka is the right defense. Okay. Ano po Uy nga ni kasi... Henry, karoon ako na ang pila pa sa Pfizer. Iyo Oh, di pa nag-aabot. baga. Oo. Pero big respect ko yan, Henry. Kasi kung ano kaya nagbakalakat ng freezer, we want to avail as many as we can. Yes. Kung pili nga yan ang babakalunta. Yan ang yung gusto kang tao eh. Inali ko na nga ni Suasta dahil nakatang tsansa. Oo. Ma-deliver first quarter pa. Pull out ko nga. Tabakarabo naman kan mga ibang tao. Di, dumanag ka sa Pfizer o Moderna. Yes, oo. Sabi nga ni Kaso Yorkan lang ibang... may pila duman. Sabi nga ni po kan mga obserbadores mga listeners no, na ano yan, dahil nakitang hadit na bumakal ki arukan Pfizer, Moderna o ano man na bagay. Taigwa na po Yeah, kita kina-acquire na bagong storage facility na kayang sumaray kan mga vaccines na yan. Pero Henry, dito pigiro sa kwarta dahil ang pigisabi sa kang Manila, Oo. pwede tayong i-prepare sa booster ng kwartata. So, sumanalo na so nagka-vaccine na sa Sinovac, pwede tayong i-booster again. I next March. see. Okay. Pwede ka mag-order na kita. Magay na ipa-booster Pfizer o Moderna or Yan ang magay na combination. Kaya lang, ang problema ka ni demand na naman. Kung ma-booster man sa Amerika, million man baga sila duman. Correct. Kaya pagka nagadebate ngayon, Henry, dali ko na magparatararam mo na sa mga first world country. Dali pa ni natatapos mga saradet, araw kang Pilipinas. Kasi alam mo, may booster naman, mag-reserve na naman kita. Dali naman matatapos sa buong mundo. Iya po. Kaya baga may igwa ki imbalance. Iya po. Oo. Ini pong binakal nindo na kuan. Ini po na binakal nindo na Can City, ina ano ini na storage facility ka.
Ano po inita? Ang manginginabang ba kayo, di ba kulang Legazpi, Albay, and Bicol region? Pwedeng Easter dyan, ano? 140,000. Yes, sobra ini. oo. So, bati ang DOH na ugma kayo ni? Dahil lang ta... Kasi ang di na mangyari kitang kasi, adik. Mm. ang mangyari kasi kani Henry, bago i-distribute sa ibang probinsya, mababa ko na digi sa DOH part, di ba? Yes po, yes Kaya po. tama-tama, dako lang binakalta. Mm. Dali mo pwedeng albay lang ini. Yeah. Pwede din subot mo niya, Sorsogon, Katanduan. Oo. Tapos ini, ang importante sana, okay, so mga laugan, Iya po, iya po. ang pagkuhan, ikaw magkitakaan, kompleto naman kitakaan. Iya. Nakaready naman ang DOH kaan. Mm. So dapat ini minus 70 to minus 90. Oo. Dapat talaga consistent yan. Mm. Ini nga ning Sputnik, Henry, iba-iba man ang karakteristik eh. Alam mo yung Sputnik, makalas ka, naka-freeze. So, Iyo pagka pala, solid siya, iyo pala nyo, oo. malas kang 5 minutes Oo. para papakuha mo maging liquid. Oo. Minsan ganit, sobrang 5 minutes. Kung saruhan, inabot na 8 minutes. Kung Matagas. siya, frozen siya. Naka-frozen, ano? Mm. Hindi mo pwede ito, Henry, ikaw na medyo frozen, tabakulugod ikaw. Yes, yes. Ganito gapo. Oh. Sabi ka na sa Kuya Mayor, pag tinudok natin, ito masakit ito. Oh, siyempre, frozen siya. Masakit kaya ito. Kaya dapat talaga i-liquid mo. I see. Pero karaskasan yun pala niya, no? Karaskasan ng pagbakuna kaya. So Karaskasan potency. within 2 hours. Dapat pa nag-liquid siya, kaya kuhan within 2 hours. Yes, yes. May maubos mo. Kaya kita baga, sige sa nang balik-balik. Okay. Yun may mga hapot tigdi. As na rin po ang satuyang another schedule of vaccination tabi sa Legazpi. Okay, so ngayon po, second dose mo na ta, Sinovac. Oo. Uribusun ta na Henry ni. Ikaw kita Yes. mo yung mga 1,000, sakto ni Henry, 1,300 na po second dose. So Yeah. nagdadarawang tabi mo niya. Kung saan ka mo hali, o kung saan dapat ka mo nagpa-first dose, maraming tayo na ma-public service ko na kita Henry. Yes po, Kung go saan ahead. ka tabi nag-first dose, duman ka man mabalik. Kung sa Yes. L3C, FBC. Mm. Kung sa mall, kung saan kang mall, duman ka man tabi pa second dose. Oo, oo. Kasi baga nag-handle sa mall mga private hospitals. Yes po. So, sinama na nag-control ka ng mga card din. Dito may mga card ka, Henry. Diba? Opo. Ngayon, mabalik ka ngayon sa August 6. Ako baga sa card mo. Yes, yes. Diba? Yes. Okay, really mo na po, Nindo. Ah. I think nagkaigulang schedule ata yung tag-tooling. Dapat ko niyan, gigibuon Wednesday to the available. Ah. Pero, PNR na po na daan. Pero anyway, so second dose po kita ko niyan, Sinovac. Then, by end of July, mapo na magandang Astra. May nagpaabot ng Astra. Reserved ka naman ini. Second dose man ito, Yor. Second So dose. Astra. Second dose man so Astra. Second dose man so Second Astra. dose. Now, may sobra kitang 300 doses. Ayun. Ituturok ka na ini sa aga. Mm. Ito ng paralo yun. So 100, ilala ko ini ni Dr. Gallego sa mga bedridden. Aha. Sa mga senior, ha? Yes. Baka na naman yan. Mas ka pa man. Magagalap sa sarong. Hindi po kita kaki. So mga senior sa natabi. Iya po. Iya po. Mga po danta yan. Ah. Magpalista na po sa mga OSCA nindo. Talaga mga bedridden. Saro man yan na responsibility ta. Yes. Habang maluwag-luwag si Doc, nag-form kami duwang team Aha. sa mga bedridden. Mas makukuha na mga bedridden sa mga maluluya. Yeah. Yeah. So di kaya Tapos, lumuwas. kung 200, QR code ka na, no walk-in. Iyon, Tomorrow. iyon. Sa SM. Yes. Ayan na, ano na? Teka muna. Sa AGA is SM. Sa AGA. Aha. 200 yan. Pero yan, Yes. naka-QR code yan. So, mga QR code lang yan. Yes. Astra. Magayon matabi yan. Naka-adjust na sa Astra. Di Okay. ko para pili ng dapat yun. Bawal nga ni Henry. Iyo ba Pero ka? nakapot ka na sa kuya. Pero iyan po, magayon yan sa senior citizen. Aha. Sabi na, magayon na ng kuwakaan. Iya. Oo. Mga Astra. Then, of course, sa QR code na maapod. I see. Buda, Henry, pintugutan ko na ang walk-in. Iyo nga, Ang mga ito ni. senior. Ata, ayun. Alam mo, Henry, sinabi ko baga, Henry, Oo. ang gatarabon kang saguran, magurang ka man. Di mo na mapapadi, mo naman ang sino magparatiwal. Iyo baga. Iyo Kaya baga. sabi Actually, ko, pag may schedule. Magagururang kita, para sinkonta na, anytime sila, laog sila, may special lead kita. Iyo po baga. Oo. Pag may schedule kaya yun na kwan. Medyo madalang na ngayon Henry ang senior, medyo naglaylo Oo. Meaning, nagadura-dua sa iba. Iyo, oo. So pag may schedule kaya yun vaccination talagang hapot kan mga kababayan, tapi di nga mag-walk-in. So may pwedeng akomodaron tabi pag may Henry, available. ano po na Henry, simbagong ko na tabihan. Sige na tabi. Kung saan nagapararapot tabi sa ko sa FB page ko, dahil ko masimbag, taan ferdo man sa QR code. Oo. Diba? Oo. Mariribok ang syudad. Yes. Ano man ngayong gobyerno lokal na yun, nagpa-QR code. Tapos nga. Tapos box
bukin. Oo. Baga, hindi pa lumag din ng surunod, hindi pa pa-renew to. Paraw ko ba kaya? Yes. Oo. Kasi ako ko lang magsabi, may ko kayo nangyari, digdi baga sa Legazpi, na nagtugot kay walk-in. Kaya Oo, nagpuot. Pero, ibang favor man baga sa tuya. Kaya Yeah. ko naman kan, magpara kuwangkaan, para taramkaan. Pero, para sa kuya, okay ako, basta na kulang vaccine. Ang problema, kulang pa ang vaccine. Iyon. Kuda, required talaga kang national mag-QR code, even Manila, di ba? Oo. Puro yan may QR code. Kakaipuan sa monitor. Oo. Di ba, Henry? Now, digdi mo po, yun po yan. Oo. No? So, nagduduro man na yan, na duman may vaccine pa, tuturukan ka na. Yes. Di ba, Henry? Yes. Oo. Pero sa L3, siya na yan. Pero sa mall, may pit kita. So, kita doon pili magsurusuan. Kaya, niyan pa po ini sa kwan. Tapos po, ining natatada tang Sputnik, babanga unti na sa duwang mall. Almost 800 din 750. QR code din Ito talaga ini. Pag nag-QR code sila, tawan-taman silang privilege. Iya. Opo. Okay. Then, ang masunod po kanina, may maabot kitang Johnson & Johnson. Yan na naman. Iyo. Tuloy ko naman yan. One shot yan yun, di ba? May mag-repoket. One shot yan mo yan, di ba? One shot yan na Johnson & One Johnson. shot lang ini. Ano ko pera sa tuya? Baka 200, 300. Pero ini, itatao ko ini. Ano kung kuman si Presidente? Ako sa mga mayaman sana. Ako sa mga mayaman. Pero, kini ba di? Oo. Pwede man sila basta kung saan magduman makatutok. Yung turukan pa, di ba? Yes. Okay. Kasi may maabot kita kang Pfizer, pero in schedule pa. Pero ang sigurado ata ngayon sa ngunyan, Johnson & Johnson, nagabot na baga sa JNJ. Hindi ko kita duman na share. Yes. Ating ang buwan pa ating mga munisipyo, guama. Opo, okay. May saro na lang po taara mo sa mga alkalde baga, kan sarong aldaw, nakaurong ko sa mga alkalde sa probinsya, nagkalima ito. Medyo may kwansinday, may date na baka man, gari may medyo hinaing. Tabako daw po equal ang distribution kang vaccine sa satuya tabi ng mga local government units. And although nahiling mananggad baga na ibang munisipyo, medyo halang ka mga location tabi yor. Ano po ang kuwang kayo ni? Ansa indong nahiling kung natarog ka ng sitwasyon tabi o patakaran tabi mayor? Ako Henry, sa masabi ko lang Henry, kasi ang base kasi Henry, ali ang mismo Henry sa DOH. Opo. Ang vaccine dapat Henry, mababa yan sa region. Okay. Diba? Yan dapat ang procedure, ano? From the region, dapat to ang DOH5, diretso na dapat yan sa mga LGU. Okay. Diba? Yes, Ako kaya, talaga. Diretso yan. Hindi naman dapat magiin kay probinsya. Opo. Diba? Oo. Kaso lang, nangalas kita, tabigla nag-abot na igwa duman sa Astrodome. Ito suki, baga medyo nagkabirikla. Kaya sa mga LGU, daray. Yes. Oo. Then tamarang, ano ba't happen? Kaya nagapod ka na ako kay Director Vera, ta nagreklamo man sa mga mayors na iba. Kung nag-favor sa Legazpi. Kasi dapat, ang nag-inoculate, ang nag-vaccine, ang LGU sa mga munisipyo. Oo. Kung halimbawa mag-adi man sa probinsya, dapat i-distribute sa mga Sa munisipyo. munisipyo. Tagaraman ko, may nagpila man ng mga taga-ibang lugar. Pero pag ginupo mo kaya ang buong Albay, Henry, bako sa nasa mapagano niya, that is Opo. dangerous. Opo. Kasi sa dikmasa ng lugar na yan, Yes. ako di akong tigabaso digdig ka, iyon ang kasimbagan dyan. Oo. How come? Na dapat yan, diretso sa mga mayors. Medyo ka Yung naman mga ang naging, di ko na what happened. Oo. I even asked Director Vera, talaga, kasi siyempre, kita ba lang RDC chair ba kita, Henry? Diba? Iya pa. Regional Dev. Kaya nag-apot ako, what happened? Kasi nga, even Sorsogon, nagreklamo man ba si Governor Chief. kulang man sa'yo. Pero sabi ko nga, it favors us. Pero siyempre, dapat equal application. Kaya ako Opo. ngunyan, kung ano nag-abot, ano ka itong pinaabot ni Kong Joey, Opo. natawan ki 2,000 su Daraga, 2,000 su Kamalig, 3,000 su Legazpi. Direct ito sa Manila. Yan. Okay. Okay. Yor, may sarap pa nga putig di paghapot nga tabi kay Mayor, kung pwede da ang alukaran ang OFW board ang mga seafarers ki vaccine? Yes, tabi. Mga priority yan, nagapili pati yan. Hindi ko nga ako nakaulon. Kung ano po ang gusto yun dong available ng pig-accept, like Astra, Pfizer, o J&J, kamo po ang priority. May instructions sa po yan. Ayun. Okay. Pero po, prepare lang yung credentials. Hindi ka pwedeng basta magtaram ka lang na seafarers ako. Oo. Dapat may credential ka. Ayun. Kasi unfair man yan. So may schedule yun may schedule para digdi. May schedule. May talaga, magasakay ka na. Opo, may schedule po para digdi, Yor. May schedule para digdi. Opo na, direct pag ka po, schedule mo na ka. Iya. Hindi ka na I see. mapila. Oo. Ang mga priority. Priority. Dapat
nag-aantay nito, maruluwasin eh. Yes po. Very good. Okay. Mayor, iyo man sana po. Salamato na maray tabi. Thank you, Henry. Salamat. Alright, thank you so much. Alright, thank you. Mga tugang, Alcalde Rosal sa paliwanag tungkol dyan sa mga issue po sa tuyang palibot. O amigo, sa tuyang amigo na nag-text, may nasa priority list pala niya na OFW and Seafarers. Basta po talagang malarga ka. Okay? Ang mga informasyon na yan, hatod po sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Tando ay ginto, ibang ginto. Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pharex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Pharex B Complex daily. Wilkins Pure, drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Esquilan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Only
nakaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Sing galing ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo. Kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baghat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Mga tugang sa programa nga hapot, oy belated happy birthday muna kay Mami Nors Bailon. Mami Nors, happy birthday, tabi. And belated happy wedding anniversary to my one and only wife, Suen Munoz Bailon. Sa kasuhapon pala sa wedding anniversary na Roger Bailon boda ni Madam Suen Munoz Bailon. My one and only daw, sabi ni Jer. Sabi ni Father, said so, may gukong padi na nasabat ko sa may BPI kang ino. Sure ka? Jer, sure ka, Jer? Sure ka? Mami Nors, happy 84 birthday na, 84th birthday pala ni Mami Nors kaso sarungal daw? Talaga, 84 ka na palang po Mami Nors, ano? Grabe man talaga, ano? 84? Ah? Congratulations po. Happy birthday, Mami Nors Bailon. Padabaw no kay ni Mami Nors, kanyaon siya sa birthday dates. Dili kami nag-iilingan eh. Katrabaho dati ni Mrs. Sige Mami Nors, enjoy ha. Ingat-ingat tabi sa imong sadiri, sa imong salon. Yan ang dapat mong gibuhon. Magdangog lang pirmi sa radyo. Yan, okay? Bueno, sandali lang yun ha. Bago sa time check. Ano ko na muna si Lowens kanina pa to. Ha? Report, mga tugang hali po dyan sa luwas. Mga nabakunahan nin COVID, anti-COVID vaccine. Mga tugang, 5 taon na sa daang buhay. Putik daw yan. Sigun po mga tugang sa Department of Health. Lowens Barcena, idetali mo. Good morning, Lowens. Salamat tabi VP Sinopalpal ni DOH Bicol COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon. Ang suspetsya asinsahot kan ibang mga tao na ang pagpapaturok kan anti-COVID-19 vaccine nakakapadiit kan durasyonin buhay na minaba abot sa nadaw sa 5 taon. Pariguan. Tuntong na sana sa kinaban. Pangyari sa maabaka di. Pangyari sa mauraro. Roger, ini ani pinagunambitan sa DCG Benyo sa paghapot kay Dr. Rabon na ini kaya ang mga conspiracy theory lamang susog sa iya asin baku totoo ang mga siring na bagay ta kaya ngani nagpapabakuna para iligtas ang buhay sa diskwidong pwedeng darahon kan COVID-19. Oras na tamaan kay ni ang sarong tao na bakunado. Yes. Susog kay Bon magtubod asin magtiwala sana sa mga siring kay ni sa mga pinagpapaluwas na mga impormasyon kan DOH. Bako sa kung ano pa man naman namin naralako, bako sa na sa online, kundi sa kung ano-ano pa man na klase ng mga chismis, dailig di magturbod. Kung may mga nailing na mga siring kay ni, ipinakihuro ni Bon sa publiko, mas marahay daw na daina sa na ipag-share
as in i-comment na ini sarong salang impormasyon tangani ng dai makatao nin Sus takot ka sa mga tao na nagpapahulang sa pagpapabakuna. Idinugang panibon na ang mga grupo o individual na sige ang palakop kan mga sala daw na impormasyon na siring kini posibleng may mga nasa likod ining mga personal na interes. Kaya dapat daw siya sa tunin marhay ang mga tutubudan susug sa iya. Tandaan na ulit-ulit nang kakapagirumdum ang Department of Health na ang bakuna pagpapakusog kang immune system ning sarong tawo para maging immune sa COVID-19. At tama itong sabi ni Dr. Juan, Dr. Bon. Ano, Pipi? Pag tinamaan kang COVID, talagang mahalipot ang buhay mo kung ang tumama sa mo, medyo dakol-dakol na load kay virus. Roger. Di ba? Ya, ang pagpapabakuna baga susog kay Bon, iyan so, nagpapakusog kan immune kan tao. Yes. Para magkuhan ka, ma-immune ka sa virus na yan. Roger to that. Okay. Ngunyan tabi BP, dangugunta ang napahayag ni Dr. Rita Bon. Medyo mahina. At i-audio na sana. Audio na sana. Medyo maluya. Ay, Yan. kapag pa po may nag-share sa inyo ng mga conspiracy theories na ito, simbagin nyo na po sila agad. Na ito po ay hindi totoo at ang pangunahing layunin lamang ng ganitong mga conspiracy theories ay magpalaganap po ng takot sa mga tao. No? So, importante, laging alamin po natin yung tamang impormasyon mula din po sa mga tamang sources. Okay? So, itong mga conspiracy theories na ito po, no? Meron pong yumayaman sa pagpapalaganap ng mga conspiracy theories na yan. Pero yung mga yumayaman na taong yan na gumagawa ng conspiracy theories, hindi naman po sila gagastos para sa iyong pagpapa-ospital kung mahahawa ka po ng COVID dahil ayaw mo magpabakuna. Diba? So, yun po, no? Importante po, inaalam natin yung tamang impormasyon na nanggagaling sa mga tamang sources din. Yan sabi BP, nakabtang ka na pahayag ni Dr. Rita May Angbon. Yan sabi BP, mga dagdag pang Na istorya. ikalawin, mapabakuna ka? Oo naman. Siyempre. Pagod ako, bigla kang simbag. Aw, dahi. Iyo ang mapabakuna to. Iyo ang solusyon. Yes. Okay. Yung solusyon. Ang solusyon. Pagod ako, bigla kang masimbag kay habo. Yan ang simbag sa kada hapot. Yes. Oo. Okay, sige. Roger, yan sabi BP, mga dagdag pang istorya. Ako po, si LVP. Salamat, Lowen, sa report. Halip po dyan sa luwas. Congratulations kay Ayela. Congratulations for graduating magna cum laude. The best, ha? Pre-Med College of Medicine, UST, Manila. We, Granny, Mom, Dad, and family are proud of you. Thanks for keeping up good work. Greetings from... congrats to Ninang Beauty Mostias Gracias. Ayela, good morning. Congratulations sa imo. Classmate ka na ko ni sa Aquinas University Oriented High School ka ito. Si Ayela pala na magna cum laude sa Pre-Med, the best, UST. O bueno, mga tugang, alas 8:41 nin pag-aga. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang Ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayo na programang ini na nagtao sa kuyan in oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi kinukumaga. Thank you. Kasuhapon pala sa birthday ni Mami Nors, ha? Kasuhapon pala sa birthday mo, Mami Nors, 84th birthday. Yes, Jer. Thank you. Sa bagay, may sigurasyon si Jer na sigurado nga niya ako na si Mrs. Sanananggan. Tama man. Naniwala tabi ako sa iyo, amigo. Okay? Bueno, good morning kay Dr. Chris Gianan. May mga hapot digdi. Tabi, Henry M. Haloy na po ako nagpaparahalat na mabakunahan. Dayman po ako tiga-apudan. Sabi apudan na sana daa. Tapos ngunyan, may walk-in na pala. Ano ba talaga ang prosedimento ninda sa pagbabakuna? Yan. Okay? Haloy na reaction. Sandali lang, ha. Okay, good morning, Tabi, Henry M. Senior citizen ako. Bakit po hindi ako tinatawagan sa QR code? Ay, sus ko, pangyayari. Ganito po yun, ma'am. Di man po pwede, naranduman mo po ang kategorita A1, A2, A3. Ikaw po ang kategory mo po, nasa A2 ka, kasabay ang senior citizen. Di ba, Angie? Angie? Hello, Ange? Yes, baby. Di ba ang A2 senior citizen, di ba? Roger. Oo. Di man po ikaw, ma'am, kay puha na apudan, nagparestro ka sa barang, ando na ako, nakaparegister ka na, dapat po, nagdumang ka sa mga vaccination sa center, kang, sa lugar mo kung taga-sain ka po. Ha? Actually, ang ganun yan, ang A2 po, A2, kamo mga senior staff, priority list pa. Halimbawa, ngayon, pag nagdumang ka, nasa priority lane po kamo. Ang A3. Di mo po natandaan sukuan, so A2, di ba? Perang bulan na po nakaagi. Ang advice ko po sa iyo, magkuang ka na, magpabakuna ka na po. Kung gusto mo pa magpabakuna, alaton mo na lang po kung sain ka maduman para matawan ka po ki atensyon. Di man po kayo po senior citizen na apudan para sa QR code, para broadcast talaga po yan. Kansarong mga bulan pa. Ngayon, A3. Pag sinabing A2 pala, A2, mga senior citizen yan. Tapos iba pa na mga frontliners, nakakahalo pa minsan. Tapos A3, so may comorbidity. Actually, hanggang A3 pa sa nakita mo yan. Kasatuya tabi na pagbabakuna. Then man i-open so hanggang A4. Di ba? Magkuhan ka na po. Kung gusto magpabakuna, magpa-schedule ka na po sa kwanta. Ngani, kung saan ka man pong LGU, nasa priority list ka po. Okay? Ans Galero, detalye mo. Good morning. Ay, sandali. Anong headline ni Ans? Provincial Public Safety Office, Tabi, Apsemo, handa daw mga tugang sa posibleng pagdoong kang barko haling Butuan City na igwang sakay na COVID-19 positive. Janon sabi. Good morning, VP. Nakahanda naman ang Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO na umakson may koneksyon digdi sa MV Tag Clyde asin Barge Clouda na barko gikan sa Indonesia sin Butuan City na may sakay nin 12 crew positibo sa helang na COVID-19 in kaso nga ni na magdaong inidigdi sa probinsya kan Albay sa aga.
Yan, kasimbangan ko niyan sa DCGB News ni APSIMO Chief Dr. Cedric Daep sa pagsasabi na matapos daw na magkipag-coordinar sa mga ahensyas de gobyerno ng opisina kan ang opisina kan Depensa Sibil sa Bicol, nagpupuon-puon naman sindang magpreparar may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Alagad, sigun kay Daep, paninda maserto sa ngunyan kung ano talaga ang partikular na task na itatao sa Indakan Regional Task Forces in Man kan OCD dahilan sa maaraman pa sa naninda ini sa gigibuong Zoom meeting ngunyan alas 10 nin pagkaaga. Isalmente, ipinaliwanag sa DCGB News ni Daep na dahilan sa bako ninda under ang siring kining sitwasyon, ang OCD as in Philippine Coast Guard nanginot sa koordinasyon sa nasambit na bagay. Yan sa sigun sa iya, dapat man daw na maginhanda na ang Department of Health as in ang Albay Provincial Health Office na magkaigwan ng plano kung paano ma-handle nin toltol ang dosin na kruka ini na basado man daw sa konfirmasyon kan OCD positibo sa COVID-19. Sakot kay ni, dapat na nakahanda naman sa kunyan ang Marina, Coast Guard as in Maritime Police para man sa pag-handle kan mismong barko sa napinag-aabangan na magdaong didisal by sigun kay Daep. Kunyan, koordinasyon sa mga LGU sa paagikan mga lokal na DRRMO ang pwedeng gibuhon kan APSIMO mantang nagtao hininan na sigurasyon. Tatabangan nindaan mga ahensyas de gobyerno na concern sa bagay nini, may kanaraman nga ni dyan sa pag-abot kan MV Tag Clyde, Sinman and Barge Claudia. Ito ang VP inisal na... Na ba? Yun ha? Oo. Okay na yan? Yan ang napigil sabi. Handa man kita digdi. Tama na. Yes, okay. NVP inisal na impormasyon gikan sa APSIMO mo na pagkagamantang halatong ta resulta kan gigibuong Zoom meeting mo alas 10. Taka-text ko si Gremil Nas kasama ko. After dagang Zoom sa kasi na mapaluwas ko official statement. Roger. At para makoso ibang detalye, pero itong port of origin and then sa port of entry, medyo konfirmado na. So sa iba pang detalles kung may press con tabi yan anti man meeting lang. Day pa kitang nakuha ko may press con. Aputan mo si Sir Gremil nang gusto ko lang maaraman paano yan na nangyari na naaraman na positive na sa mga crew yaw na sa dagat. Yung ani. Di ba? Dapat bago maghali yun spikapot ko kay Mayor di ba? Na bago maghali duman, klarado yan sa gabos na negative sa virus. Tama. Nadara kang COVID. O paano nangyari ito na nasa lawod na sa ka nagpositibo, ang duda ko, pareho kang duda ni Mayor. Na baka tinest duman. Baka duman natin. Baka test pinahali. Di pa na ko kaso result. Di pa na, yan ang mga posibilidad. Pero bako patabi kumpirmado yan. Yes, VP. Ihapot mo ang kay Sir Gremil kung ano man nga nangyari. Takon ito nagpositibo sinda na yaon sinda sa port of origin o kung sa butuan, so second port of origin, tahali bagang Indonesia ni. Posible na pinahali duman. O malay mo, data aram, we do not know the real situation. Kaya dapat ma-clarify ninda yan. Naman sa ng counterpart sa Butuan City. Roger. Okay, sige. NVP, patagos kitang matutukin sa pagi ni Sir Gremil as in man ni Sige. Dr. Cedric. Pakimonitor mo ka na. Ito importanteng bareta para sa tuyang mga kababayan. Roger to that. Kanang bala dyan. Yes. Kanang bala dyan sa Buda. Sa iba pang mga stick. Ano ang sasum? Pwede mag-atin ng media? Mag-join? Piga-confirm ko pa ko yan kay Sir Gremil. Kasi magkakaroon ta. Waiting pa kita confirmation kung pwede kita makalaog. Agadon mo gusto kung pwede mag-link, maka-join ka. Tanganing makumpleto tan detalye. Dada man natin kami maribok. Basta mahiling man. Madangog man sana. Roger. Iyo, garo din ang gipagkaiba kung ang link itaw din da kung may meeting na face-to-face, di ba? Pareho man kung na COVID, pareho man sana. Madriyan ka mo sa OCD, di ba? Madriyan kita. O tangon yan na may COVID, di magod kimaraot kung suling i-share sa mga taga-media para di na siya pagparapoton. Maaraman lamang kang publiko. Yes. Oho. So NVP, Okay. Sige. Informasyon, bantayan to na siya na yan. Halilig Bala ka. Yes. Marunong ka naman ganyang magbumantay. Malaki na. Alam mo yan. Okay. NVP, ang inisal na informasyon digdi sa APSIMO kay Bansi Boy sa Mobile, Ans Galero, DCCB. Salamat Ans sa report. 5 minutes bago mag-alas 9 din pag-aaga. Municipal Engineering Office Candaraga nalulula daw kung sisay talaga ang matrabaho kan tinampo sa binitayan. Paniguan man na. Ako nga aram ko siya nagpatrabaho buda ka sa proyektuan. So engineering lugod nalula. O grabe naman na.
Renz Luna, detalye mo. Ano sabi ng Engineer Montaliana? Yes, Marina Gatabi, VP Asina Marina Agas to mga parantabay sa mga dugan niya to mga bareta day masabutan kan Municipal Engineering Office ka na Darag Albay kung nata DPWH na nag-implementar ka na proyekto ka na patinampo digdi sa Binitayan na Banyag Road digdi sa Darag Albay. Pinang binanongbitan sa DCGB News na Engineer Phil Montaliana na kung sain, inot naman yan inyang pinagkumpirmar na nagkipag-coordinar naman sa inda na DPWH manugod ka ng bitan ng bagay sa pagpapatinampo as in na pag-reblocking kan tinampo dyan sa bitan ng lugar. Pero anday masabutan ka ng bitan ng pamayo kan Municipal Engineering Office kung nata biglang nailipat sa DPWH ang naunambitan ng proyekto dahil ang kainot na nga ni ining tinampo pinag-considerar na provincial road as in ang probinsya dapat ang mag-implementar kano ng bitan ng proyekto. Pero sa ngunyan na pinag-asigurar man ni Engineer Piel Montaliana kan Municipal Engineering Office na nakipag-coordinar man sa inda ang opisina kan DPWH as in pinagalaoman na makaskas man para sa iya ang proyekto kan DP sa pag-ayos kan tinampo maging kasabay man palandigdi ang pag-ayos man kan drainage system dyan sa ng bitan ng lugar dahil antang ibang mga kaharungan dyan pinagbabaha pa nagkakaigwanin matinding pag-uran. Kaya sa ngunyan ang pinagalaoman na matapos na ini sa laog ng 2 bulan ining road reblocking digdi sa may barangay Binitayan hanggang digdi sa may barangay Banyag, Darag Albay. Paano tumasimbag na problema kang babayan nagkapod sa kuya? Sorry tabi, BP. So inapod sa kuya kang babayan na problema dyan sa Binitayan Road? Paano tumasimbag? Ining problema tabi BP kang sunag apod sa tuya, pinagranita na ini kay Engineer Piel as in sigun sa iyan ay makipag-coordinar naman siya sa DP. Manugod niya ni kaya ng problema. Ano yan? Region o district? Second District Engineering Office. Nagreklamo kan, ito ko tanong may immediate na meeting dapat na aksyonan ta, tayo ito ang apod kan tao eh. Di ba? Ikatulong aldaw na ngunyan. Di kita nagkuang klaradong kasimbagan. Tan sabi niya, napundo ang patrabaho. Roger. Kuda sinda, di nakakaagi ki straight dyan sa lugar na, tamang maliklik pa sinda sa tinampo. Sa agihan ninda, naulang kang drainage kuda kang reblocking. Ito ang issue duman eh. Diba? Ito ang issue duman. Ikadua, kung yan itinao sa DPWH nagre-reblocking, di may nasasadyang na kwartahali sa probinsya. Conclusion ko ini this is to be confirmed. Ini ang hararom na istorya kaan. Yan bagang reblocking nang, ginasusan kang provincial government yan. I mean, na concreting kaan. Di pa nga nagipirang bulan, pirang taon pa sa nagay, sarong taon, sobrang taon naman. Sige bagang batakan tinampo dyan. Roger. Sige ang gabakan tinampo dyan. Kaya sige na sa nang repair. Ay ba di mo nagyan na hiling yan dyan sa may Binitayan? Ay bagay mga crack bagang tinampo. Hindi sa may... So ibabaw, binuli ki siminto tao. Sige, nagapalpa ka bang nag-aloy. Ngunyan, yan ang aramon mo. Kung nag-intra na dyan ang DPWH district. Roger. Senhali ang fundo ka yan. Roger. Una, paano itong ma-address na reklamo kan sa tuyang mga kababayan tapag ang tao na nagreklamo, nagkukulugan sa kuyang sentido. Diba? So welfare and safety kan mga tao dyan, so nagaparapon sa kuya na paradangog ta dyan, yun dapat immediatamente masimbagan. Sana ma-action ang tulusan nila Engineer Montaliana. Roger. Naday man na kinagtatrabaho kang hinapot ko ba? Wala man niya sir kinagtatrabaho. Itong dapat na action, dapat maarog kan action sa kamalig ang gigibaw niyan sa Binitayan. Okay? Sige. Alas 9 na ugaring. Hindi na akong oras para mag-coordinate. Okay, sige. Roger, pipita kita na sana magrane sa DP dahil ta so engineering office Kandaraga, nagibo naman kipaagi. Angon yan, ang DP na sanaan na pinagalat ang hero. Pero ang pundo kang reblocking naan, budayan, drainage canal naan, drainage system naan. Dahil alam na engineer. Ang rin tayo, BP. Pero pundo kang reblocking, buda drainage. Dahil kasi tabi, BP. Sige. Okay. Napon mo detalyohon mo tabi kay maray tangani na masimbaganda sa pangangaipo kang sa tuya mga kababayan. Roger. Kapag ang tao kaya nag-aapon sa kuya, deko pabayaan ko anta. Ano yan? Para kita pro kita pro people kita. Roger. Okay? Sige.
Dan dami VP, ano mo dagdag na informasyon dito sa luwa, sarap lunad di Sibidya. Kumbinsido ka John? Pro people. Pro people. Pagpaligaw kang gugum na kamutay, ba na grupo yan? Diba? Ibang grupo. Uwan nga ni baga so reklamo sa ko dyan sa banyag. Sukali baga si Sukali. Diba? Nako nangyari. Okay, hindi akong oras para maglibot. Alas 9 gawa naman akong meeting na naman sa... anong oras ako? Garo 10 o'clock may virtual meeting ako eh. Ay, natatakwan ini. Ikaw pa kanyang magreklamo sa kuna kanal na matutumba na lamang nga ang kanal may o ang kudal may. Kaya may ikaw ba ka? Matumba ng kudal may nga. Dahil nga nag-asikaso. Salamat kan sa inyong pagantabay. Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Pasaway, pasaway, pasaway. Please, walang away. Kumaway, kumaway, kumaway. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. With proper diet and exercise. Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB